masi-masi tuyo kita niyo yusas ng Allah subhanahu wa ta'ala usog mun mari makatudyo pa maksud sing kita niyo amuna inwalon tukoy bat malingkan lumauhad humati si mamaksurun sing tasungon apila adlaw na kung pagtakaran sing kita niyo amunain tumunay sing paghadji. Alhamdulillah walago tuod ni'ma biyus kalkan sinong Allah subhanahu wa ta'ala in waktu iwan sing kaboy iwan sing kusog onday na mga manusia ang pawakto niya buat malengkan malamain baran siya bisang berin pa dapat imbaya niya mag-ibadat pang Allah subhanahu wa ta'ala dahil tanto di sila magsibo iwan sin tao na usanin wakto niya iwan sin kusog niya. Ang kanda mga palangguan sin kami kama Islam awakto tanyo makusog suway tuod di kita magbati laol tumunay sin diway iwan sin ibadat dawi luwa na in sambayan 5 wakto suway tuod din kita maglumba-lumba tumunay sin sambayang 5 wakto iwan pasin kasunat-sunatan niya. Dawi luwa pa aka masjid-masjiran. Dawi luwa pa apadagdan sapsin masjid. Pasal may ta mga palangguan si kami kami Islam. Tumtumun sin ako iwan sin kamo. Bang kita nyo lumamma na on waktu bisan imbaya mo madto pa masjid atau baya mo tumunay sin ibadat dahil tanto may nang sabi kata gasin urag ba mo baya mo tumunay sin ibadat sabab sin ikaw malamman on waktu pagka naman sin kita nyo bukun ka asa na ganing mano siya maaon in lumamma siya nabiyarin na ba mga palangwa si kami mas mangmawot ng kamatay ang kanda haway pa di magpakin nasabot takain ang kalamma atawa kamatay subayin kita niyo magmuhot-muhot mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala adomini bisraw sin kita niyo amunain pag-ianon actually bakas na say nagkapangadya si itong halimaway pilang kapito yaon. Sa sumakawa, pagka maray, last na dominiin, pagindo sing kami, sa maray sun na ito nasadyain, kapangadya si kita niyo, arakala on day na mga, way nagpakaatin sin, nikcho na kauna, at on mga nagpakaatin sa sumakawa, kakalupan na yung noin, inindo ito. In Allah subhanahu wa ta'ala, dahil tanto paman niya walikulli ummatin ja'alna mansakan at tiap-tiap ummat waja'alna mansakan umpiaon ka na ron ibada bukod naman na ummat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in naraks ng Allah subhanahu wa ta'ala bisan ummat na kauna in sila yadto aw niyo dahil tanto di akal sin Allah subhanahu wa ta'ala pagtag-ipunon akatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala dami kay umat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akdiyab siya sila mag-ibadat akatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala na pama si Allah subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtu jinna wal ins illa liya'budun at yung mano siya dapat sin Allah subhanahu wa ta'ala sin jin bat maring ka magtag-ipon akatunggal niya niman sa kandito na sabot na kayo na ayat, inyad ko mo ng pag-ianon, lang si mga ulama, al-ibada, sa mga akay walang ayat, pama sa Allah subhanahu wa ta'ala, kul inna salati wa nusuki wa mahayawamati lillahi rabbil alamin, inna salati wa nusuki, inusuk dito, pag-ianon amunain, magsumbay ikaw. Ang kanin hajj lang niya, aon doon pag-ianon, nusuk. Ang pag-ianon doon lang niya, nusuk, inusuk, lang si mga ulama,
nakasod na rin unuin, in pagsumay, nakasod na rin unuin, hinang umalamsin, hajj. Muna, in yawaji wa maghadji, amuna in sila, Muslim. Amun tumunay uno, sinusok yaon. Amun tumunay sinhadj yaon, amuna in Muslim. Ika-isa. Ikarwa niya, amuna in balik. Ikato niya, amuna in akil. Ika-upat niya, amuna in hur. Amun sila, ikalima niya, amuna in istita'a. Actually mga ini, biasa buta kayo ba kasi kaya pa nga dyan, sa mga review na tunadya, at yung kulasaw tain, yung mga, kaya pa nga dyan sikita nyo. In lima na sa buta doon doon, dahil tanto bang inyag to, on doon na hamano siya, amon tawafara yung sulot, at yung sila makakaos, alima amon, nasa buta to, di magbos in lima to, in sila uno, kaya wajib tumunay si Osim pagadli. Habiyat tindak bus niya. Ika-isa mo na, so isa Muslim. Ikarwa niya, amun siya uno akil, ikatula balik, ikopat niya hur, mga tumuda, ang mga sila uno, amun, pag-un huri niya, amun sa limaya. Ikalima niya uno, amun sa istita'a, amun qadi, amun gaos niya. On tao, misang pa yung kiaunan niya lima, isa sa mga way gaos niya. Doon na way gaos baran, way gaos uno, alta. On niya sa kaywanan, insa on gaos baran, alta, sa sumabok ko sa Muslim. At ang gaos baray maata sa sumagawa, inakal niya way roon. At ang kaywan, tag-alta sa sumagawa, iwan ang gaos baray sa sumagawa sa wata-wata. Naman tipagyaw, sa sumagawa, bangin niyag to, limad, langkom, insilahad to, atin niya, nakalamod dito, amon, way mani, sinalimad to, sila uno, pagkakaos uno, tumunay sin paghahaj. Sinahaj, lang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ujira linnasi lilhaj. Atin na, nag-aidin ang Allah subhanahu wa ta'ala pamaw sa uno, ito na yung paghahaj. In hajj, in-aidin ang mga arkanong Islam. Tiyap-tiyap arkanong Islam, in-ini, din ang mga ang buok, may nang sawab, ikarida sa Allah subhanahu wa ta'ala, bango ikatunay inunuin, inyaka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Taltanto, in hajj, in-aidin ang mga arkanong Islam, sa sumagawa, suway in kita niyo, unaon na to, inyat, sin kita niyo. Mangmita na to ito na inunuin, impagahad sini. Uno ba in sawab? Onde na mga amanos, hindi na mga amanos siya, in sawab, ito na yung pagahad sa supay sila uno, yanon, hadji. Nawag ko na ito yung amad in sawab. Muna, in sawab, mita mo ito na inyaon, ika-isa, inyaon din alkan Islam. Ikarwa niya, bang mo katunay na hajj, mabrun, pag yan, hajjul mabrun, yan po yung padusahan mo sinong Allah subhanahu wa ta'ala, biyaan pa ko anak si maas mo. Ang mga Diyos subain, inibutan at alam si pangatan na to, in kita niyo, bang katumay si pag-hajj, in na mga arkan sin Islam, iwan sin, ampak ng anak si maas na to, ang kanito siya maglumba-lumba, tumunay si Usin, pagadya akita nyo, amon makakos, sambot tamon, alima, kainat tamon yung sikawadiwan. Amon ito. Nawukon sakot na kau, nakatunay si pagadya. Bang di kau tako nyo to hadji, inda hadji, mga imparasahan mo. Bukod na timaksod singkita nyo. Sa imaksud na to, biyan sambat, amon tunay na to, diak kita sa Allah subhanahu wa ta'ala, amon katunay na to, inunin, paldaakan niya. Ang kanda, na nga palangguan si kanila kami Islam, suway niyat singkitan niyo inbal mo lang na to. Bangin niyat na to. Di makad. Aaturan silang Allah subhanahu wa ta'ala, iwan laway, apamando si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taltanto, di datay maon, inkatan, biyaglog to ang singkitan niyo, bukod naman hajj, bukod naman na uno-uno. Suwaing katan, doon siya miyamagad,
akaway si Allah subhanahu wa ta'ala dawa yahpaman si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amoy tindagbos niya. Suway siya uno. Maka dadia kan si Allah subhanahu wa ta'ala dawa ya pamando si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amoy tuin suway inangon kita niyo. Bukon magad akan siyo na sadya amon abo ko nakaway si Allah subhanahu wa ta'ala dawi luwa. Abo ko ni sa kaway si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahabiyad to rin dagbos niya, inahad, taltan on mawakit niya pagyanon. Mawakit amo na intampat, ato makan, ato waktusin, intao, mag-ihram siya. Biya sinadis kay Abdullah ibn Abbas, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waqata ahlul Madinah Dhul Hulayfa, wa ahlul Sham الجحفة وأهل النجد قالوا المناجل وأهل اليمن يلملم قال عنا لحن لكل أت أتى عليهن من غير حن لمن آد الحج والعمرة ومن كان دون ذلك نيس أن شاء حتى أهل المكة من مكة أخرجه البخاري ومسلم وأحمد ونسائي ودرقطني وبيحقي أمويتوين hadis dekan Ibn Abbas. Tiap-tiap jiha, tiap-tiap onde na mga pag ang mikat nila at onde na mga tampat doon sila tumagna magniat sin tumunay sin paghahats nila. Biasin to Madina Adul Hulayfa pag ano mo na Abiul Ali. Dami ka Sham amo na Juhfa in kano man in nasa amni kano manajil yalamdam yaman amni yalamdam di na Makkah imbiya kano tanyo ini denji na jak tanalom si Osin si Makkah dami kalimbukon din na Makkah ono rin katudjuan niya dito siya ono magmikat pang supama nakalawin sa mikat kami sa bukon dito roon man sa magmikat din doon na mikat doon na tumagna magniat inambok din kadutan nyo sumod panusok. Ang ganda pag doon ko mikat nimiat na kabang unin hajj mo pasay na sinawagin akto ang pagtaon mutamatti ang pagtaon kiran ang pagtaon ifrad. On kayo mag-hadji, di na kayo nga tamang ulinadji nila. Amo di makasusamat si mga kalutay manguran. Pasal may ta, on kayo maran nangaradjin sila, amon bukon tao takapangati. Sa makad na sila mag-hadji, isusing kawal lakaran. Nabukong biyat di mag-hadji. Imag-hadji, muna, adi pa kaw, ikatunay mo na hadji, suway, hati yung minukuman niya. Biasa sambat takain on kay man nila kaya tama ko yadji nila. Natuna bagay, on pagtaon mo tamatte, on pagtaon kiran, on pagtaon ifrad. Na pag doon na kamikat, numiyat na sin sumod ko panusok. Naman ka mo tamatte, isud mo mari, ang muning pag-ianon, lang sa Allah subhanahu wa ta'ala, Paman tamatta bil umrati ila al-hajj. Amrati pag yan mo tamatte. At niya insiya muna mo inyat niya mag-umrah. Sa sumakawa uno, puntin niya pa uno pa hajj. Natumag niya in bulan hajj. Apa man sa Allah subhanahu wa ta'ala al-hajju ashrum ma'lumat. At ashrum ma'lumat nito tumag sa uno ha. As-sawwal, ajul ka ajul hijjah.
Nang si kaywan ni kahampo si Julhidja, kaywan ni kahampo tagliman, kaywan sa may mawa si Julhidja, tumulan ini. Naman ka mo tamati, pagsud mo marinsin, panagdaan naman sin Sawal, nagnyat ko na kung napahad, sini ko uno, di magani unoin, inusok mo dito. Amo ti pag-iyanon. Di magna na. Muna mo rin mo tamati, pagsud mo maripamak ka mag-umra ka. Pito uno, pito, kuliling yaon. Pag-uus mo kuliling, madto ka pa, makam Ibrahim, sumunat, do rakaat. Pag-uus, ang pagkarap madto pa uno, pasapawal marwa. Ang pagkamagsae. Pito ka tamo, kung makapito ka magbalik-balik bay nang sa kawan ang putagupat. Sa ambok madto mukmari, sa may maus ko dito uno ha, dinasa pagkamas ko dito marwa. Ang kaywanan, dinasa papamarwa, makang putagupat ka agi. Kitaan niyo ba? On mga magtunay si pag-umra, gatin dagbus niya. On din kaywanan, nag-umra, iba si pag-brief nila. Namo sa di pangasu ang kanda, ari pakauto mo na isin uno ibadat sa uno hation mo. Gatin dagbus, dinasapa ko tumagda, inlas mo uno amarwa. Pag-usap pa kang pag-yanon, maghal ka, watawa mag-taksir. Bang masok din, inahad. So pa, may katuta, Julhidja na. Kung si Mud Mari, parang nga si Julhidja, tatanto mo din na tumawo yung buhok mo. After ni mag-unuin, mag-taksir ka. Taksir yan mo nuno, amon, kaana din mo imbuhok mo. Salam. Sa sumaka, bangat yung malukay pa, after ni nunuin, inahal kanya mo na in. Waalaikumsalam, katan, buhok mo no, guntingan. Amatin mo si Usin, mag-umra. Buko naman pag-iwan nga kaana dyan mo kun. Sa guntingan nga katahan. Bang malukay pa yun ipagadji. In Julhidja. At in pagukok. Yung sambatak ay tumag na inunuin. Imulan hajj. Asawal siya. Na nakapag-umra, asawal. Nagniyat siya pa hajj. Inumra niya, inahajj siya mutamat. Pag-ianon. Isang pagkyaon ng tumak ka. Bangso pa, manag-umra siya, doon nakasawal, doon kaada. Inyat niya mag-ahaj. Inahaj niya mutamat. Sa bang inyat na nag-umra, wala sa nagnyat, nag-ahaj, yung kanya, wala sa niya ito. Yung kayo wala niya, kung nag-umra ko niya, abulan sa wala tawin niya, doon kaada. Yung kayo wala niya, manjari, hindi jari dito. Basta tawin ko na kanya, taguno na gadji. Sa bang nakalit ko na gadji, ikaw yung nahaj mo, mutamat. Amot yung pag-ianon doon. Imutamat. Naingkiran, dagbos niya, amunain, dinakuha, amun nagdara siya hadin niya. Nang si mga ulama, ingkiran niya, afdal lang niya, bang kung nagdara hadin. Amunain, ingkiran afdal. Amunain, on, pasumbay mo. Yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asal unjara niya kambing. Nahawak to mang dumak na katang kambing magtiran. Hukutan mo na naman sila haram, hukutan mo na ha? Anong sinotel mo yung nagbus niya? Sa sumakawa, manjay sa mami ka kambing asal. Pag-awat adusin, pag-awat adusin, yung minahar na, magpasumbay mo na. Ni mo tamat, bangway hadin niya, ininangon niya, pag-map ka mo, ibalik tamad to. Manyan sa mga sa tuad, lori niya, makabangwaro niya na hadin niya, inang po, pag ito sa makoy, namat mo tamad. Ingkiran, may sambat, bangon, after niya, ingkiran, bangon, hadin niya. Amun ito. Amun ito pag ingkiran, after niya, bangon, hadin niya. Amun jara niya. Si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagdarasa si Usin sin kambing arap mari. Dinamadi na dira niya. Sa mga awak to biyaon, ininangon tamamina adya kita. Pag-awat sin ko natin pasumbay ta. Nainangon sin kiran. Sumud siya mari. Naka-ihram sa maubo din ihram niya. Siya na doon nakatilo siya. Doon na pakunting siya, amon yung minahar pagtaon, amon na eid na, ang pasamali mag
magtahallul. Amo iti pagyanon. Na ifrad afdal lang si mga ulama ahl Makkah. Inifrad din ang umoy ito. Maguno? Magajid ka. Amo tinang si Unsin, ifrad, tinahad sa inang mo. Bukod mo tamat, kaya sa buta, mag-umra ko pag-uusang pagkamagahad. At niya nakinang ko, ang tulak mo, dua nusok, dua lang niya. Nakapag umra ko nakapagahad ka. Ninifrad, dahil tanto yinang mo, no? Ang bukda mo rin pagyano na mo na, had sa yinang mo. Amo titagos niya. Na muhrim, dahil tanto, o mahdurat niya, o niyangan doon at tao naka-ihram. Ika-isa, amok din ang mga diyangan din kanya, amunain, maggunting ko simbok mo. Pama sa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tuhliku rusakum hatta yablugul mahilla. Atin niya, so na dumatogin waktu paggugunting ang pagkamaggunting. Buko na maggunting ka, haway pamiyawot impunuin, yung paggugunting ka niya. Yung pag-aw nito, bangkaw na ka-ihram na kaw, muhrim na kaw, di na ka man yung maggunting simbok mo. Lang si mga ulama, bukod naman mo, katanin nga simbol-bol sinunusin, ondo na, aginawaram mo, di mo man yung guntingan. Sinayat, mangkita man ito pa ayat, dahil tanto ha uno habo ka dyan sa sumalang si mga ulama kiyasin ito lang nga sa may mga uno mga bulbusin hagin na waram mo di man dali guntingan mo sa sumakawa lang si mga ulama kaywanan intao lang nga takaada inada unan niya lumi simbok niya ondo din ang mga lumi bang niya guntingan niya dinto na alumi ang paigon way sa sumaka bang lang niya dahil tanto yung asan niya pag-uwas ang paniinigan niya ito nga magdam siya. At yung asa niya katalimbok niyang paniingan, yung lumibok niya, ito nga magdam, ang taon. Sa bagnan niya, alumni at simbok niya roon, ang doon lumi, ikan na din ito nga, way sa niya, umang ka din ang mga buhok niya, way sa dito. Isa po yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awak to sa muhrim, nakapagijama siya. Ito yung simang ulam, way sa niya, sa suma, bagnan niya, ungas sa mimbok mo, katano sa pagkamagijama, ikas naman ito pa uno pa, amuntak ada, ito pag-aron, amuntak pag-amag uno, magdamkaw. Inada, mangdura, diniram mo atin niya, ilum, sin umo yung pag-uwas, nakaimbok mo sa niya. Sa sumamang ko nag-ungas, kung painig mo yung tituro, hindi ko magdam. Ikaysa, mo mahdurat niya. Ang kanya, hadi pa ko makapag-ihram, yung katan, doon na ginawaram mo, gano'an mo na. Bukon, aroon na ko nag-ahram pa ko maglano. Amet to say, away pa ko nag-ahram, maglano nasa ko si Usin, kata namon, kahunahan sin, ginawaran mo lanuan. Ika-isa, mahdurat, di man jay maguno, kunting sin, buhok. Ikaruan niya, magpahamod. Maglana mahamod. Ang kanaway pa ko nag-ahram, maglala na mahamot na ka muna. Bukod doon ako naka-ihram. Uno ba yung may tawa, mahdurat siya, pasal, siwo na usog babae. Bang siya, maghamot, lana mahamot, sumudo yung hawasin pa kanya. Ang kanina kaysa mo, tinipang kanina, mahdurat siya. Ikaruan niya. Ikato niya, amunain, magtuptup. Adi pa ko maka-ihram, tuptupan mo rin, inlabi-labi sin kuko mo yun. Besang batalan mo rin katan. Ikopat niya, amo na yung usog. Magtabon siya si Usil, niya. Doon na ka magkupya siya, doon na ka magsulban siya, doon na ka, utang niya, niya. Sa imbabae, way sa simbaway maguno asa na mo timbaway sa siya maguno magtirong amo ito sino usog di sa may maguno
magbutang aon niya. Di na mga uno, mahdurat, sinihram. Ikalima niya, amuna into muhrim, di siya man dyan maguno. Mga wa, amun, side pa yun amun, mamana siya. Doon na kay panahon niya rabbit, doon na kay panahon niya. Uno-una mo na, aging lupaan. At niya, di at tumanjay ng usi-usim muhrim. At mamatay sa din ang mga, amon mo kumapatot patayon. Di asin, aon sa hadith ng Rasulullah amon, imanyay patayon mo rain, limato. Uno kay mga limato, kasi makamyo sinadit. Amok na ito din ang mga patayon. Di na mga, di lang kinga, di na mga has, di na mga ambaw. Uno pa, basta limato yung unoin, imapatot patay na posig to rin ko man yung mamatay mga kumuhrim. Kaya si mga asanam, di ko man yung uno mamatay. Siwo rin ikaw ng muhrim mo kung kumuhrim, ay kumamatay sanam. Ang wento. Nadamig ka din si mga mahdurat, amunain, tao, mag-asawa sa wakto siya uno, muhrim. Doon na ka, usog na kawawain at wali muhrim di isa man maguno magdil. Waron doon akad doon natin niya waron doon pagwali ron basta sa kamuhrim. Say na po sila maghahaj in wali in maasa in ama ang pasa maguno magdil wali anak niya. At doon nakausog at wali in sila wakto yaon muhrim di na mga di na mga mahdurat yaon. At di na mga di man jay nangon. Bila na, kaunom na, kapito. Iban, di rin sa manjay nangon, amunain, usog, takap, ahli, simiyong siya ahli na iban si syahwa niya. Amunang gumakan niya uno, amunain. Ito nga pag-amun mga di na mga mahdurat. At amun di na mga liangan. Iwan di pasab jalyo si Sara, bangmay lang yun ini. Away pas nakatahalul awal, amon pa yung jima, insiya pagtawag badana, nagdusa sa nakula pang no subhanahu wa ta'ala, next year, magadji sa madto magbalik. Pag yung tahalul awal, way pas nakatilo sa usin jamarat, way pas nakapakunting. Doon nakaroon pas sila amon sa dalipa, insa simuk sa paasawa niya. Inyat tulad si mga ulama, doon sa nakula inarugto niya, suwa insa magmuhot-muhot, pag nisil, magad sa magbalik. Bangso pa, manakatahalol, awal siya. Pag uus nakasok sa paasawa niya, inangon niya gumawa sa siusin, simikat, mag-ihram sa balik, ang basa magtapon ipada. Sa sumukawin siya, uno magdam siya. O hindi na mga mahduratul ihram, isa man yung daman, biya siya uno. At tawa, impagyaw yung dam dito, nabagi sa magto, imma, pagpasumay sa kambing, at tawang puwasa sa tuadlaw. At tawang magpakaon sa day na unom din ng mga miskin. Ambok din ng mga miskin. Tunga sa asin. Inang kasay ni. Ang kakantang pagkaon. Sa tunga sin. Ang kakantang yun. Yung pagkaon niya hambok din ng mga miskin. Magpisa dito. Sa sumakawa. Inyag tuloy yung pagkaon. Amunain pagkaon. Manjari ikaw magdam. At manjari ikaw magpuasa. At manjari ikaw magpara. Unong pagkala. Amuna. Nenang amunain. Nagkunting ko sino mo, asimbok mo. Naglanamamot ka. Nagtup-tup ka. Iba nagtamong ko sino mo. Yung mga yad to, ang may pag-ianon, manjari mo puasahan, manjari mo, magpagkaon ko unom din ng miskin, iwansin, pagpasumay kamok din ng makambing. Natumtumat, mahdurat, iwansin tarko wajibat, doon kayo yung pakaradyaan niya. Mahdurat ang nasambot tayo doon.
In wajibat, bisiro na ito man, bang unin mga wajibat, bang katinggalan si mga asla maghaji, unin ang unin na. Pag-asabot na rin mga muhrim, mahdurat niya, nasumod kita pa uno pa, pasipatul hajj. In hajj, nawag isa magtu, amon pagtagon, mutamatte, kiran, iwansin, ifrad. Ni mutamatte, bang sumod na inyo may taruya, pag yanon, amunain, taruya amunain, ikawal sa Dhul-Hijjah amunain, doon na kami na tiponiin mga hujjat. Sa inyo yung kumanya sunnah. Ngayon sa taruya, pagka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sahaba, doon sila magka-tubig, daon nila pa Arafah, daon nila pa Muzdalifah, sabi nila magkabalik sa Pamina. In tarwiya, isunya roon, pag-ihram, imutamatti, bukod na nga pag-ihram ba'da zawal, bukod. Sa kabla zawal. Yung ba'da zawal, yun mo na uno, amon dupwa sa sindura, at niya amon limited na uno in suwa. Sa in pag-ihram di lang niya, ayun may tarwiya, amon yung pag-ihanon, kabla zawal. Doon na ka mga isag siyam at isag wala mo mapasok na yung suka niya. Kung mag-ihram ka, ikapito pa sa Dhul-Hijjah. O hindi na mga kaiwan mag-ihram dito, ikapito sa Dhul-Hijjah. At hirap na mong pauno pa, Pamina. Amoy ito. Sa sumakawa, inkiran, iwan si ifrad, doon na kasumuod sila dinaro, doon kayong hula. Nagkiran, nag-ifrad sila. Natatado, nag-ihram sila, abipol pauno. Abipol pa. Tarwiya, bukon ka. Sa sumawa, inahram na, doon nila naman diubuan. Bukonin, mutamati, sila kapag uwo na pag-uwos, ang pas na magbalik, amunain, sumod din tarwiya, yan sa buntakain na. Kabla, zawal at yung pag-unin, pagbalik nila. Hinangon laro namin, sumambayan sila, 2 rakaat, duhur. Kasara dyan sa bukod sa jama. 2 rakaat duhur. Pag-awot si asad, 2 rakaat asad. Pag-awot si maghrib, 2 rakaat maghrib. Pag-awot si isya, 2 rakaat isya. Pag-awot si palad, 2 rakaat pajan. Amon tinangunsin-unsin, magtarwiya. Pag-uus niya magtarwiya doon na sa doon na nagtarwiya sa pag-uus nagsambayang pajan. Pag silak si matasuka, Arap na sa maripauno pa, paarap pa. Ang mga pagtawon, yung may arapa. Nin arapa, inukuman, si ukop ka paarapa wajib. Tumagna, dena, tubilak imatasuka, gumay imatasuka, sabi na sa diauno, tumugom imatasuka. Wajib inukuman indoon ko uno, umukop ko roon. Wajib, amon umukop ko roon, amon uno, umanti ko roon. Dumon ko, arap pa din na uno, din na. Ka, wa si matasuka, sabi na dyan, tumugong matasuka. Inukuman niya wajib. Sa sumakawa, inrukong pag anamon, nakalingkod ko roon na arap pa. Inwajib pag din na uno, din na. Timinug ko roon, at rumong ko arap pa, din na. Tumugong matasuka, ay gumay matasuka, sabi tumugong siya. Inukuman niya tuwajib, imbati na kung si Magadji. Kasi mga, makatinog ko rin na arapad dya, ang may pagtakon rukon. Mang di ka makakatupa arapa, inahadis mo, di masahid. Hadis si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-hajjul arapa. Inahadis lang niya mo rin doon na arapa. Tanto arapa, misal 5 minit ko rin nakatinog ka arapa, at niya inikaw no, kato na yung manukon. Bang intaw mag-hadji, kaya niya yung rukon, inahadis niya uno, di masahid. Amad to. In wajib, dena,
pagbuwa si matasuwa, sabi mo kung matasuwa, wajib hindi to kauno. Alam si Arapa. Amed to. Ano na ko Arapa? Gumawa ako Arapa. Pagtugom naman si matasuwa. Dito na ko Arapa. Inangong mo Arapa. Muna, dumawa ako pang Allah subhanahu wa ta'ala. Amon, yan po yung palusan mo katan. Siwo, da ka nakauna nakahuli. Amon pa ngayon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amon, ikaw uno yan po yung palusan mo. Iwan sin ahli mo. Iwan na sin kalawlasa mo. Iwan na sin katan. Kalasan mo. Iwan na sin katan. Bangsa muslimi mamalin sila. Unong salamat. Diya doon niya nagpang-adok. Kiyama. At doon na kumangayo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangayo mo rin katan. Amon, kawayaan mo. May nangumara pa. Pag-awot sin waktu duhur, amon zawal na siya. Bang-aon din ang mga tulabul ilm, iwasig ka mo, manjari roon na ka, maonin pag patumtum simpakaradyaan, pag-aaka matauuna, di naman hukuman si pagadji, at tauna di naman nga, basta sa manunjoki pa, akama. Pag-uwas ang pagkamusumambayang duwarat at duhur, kasalon nyo jama, kasalin asal. Jama, tak din pag-ianon. Amat tinamon si Wansin, mag-hadji. Doon na arapa. Sabi na sa siya, uno, tumo gumin matasuka. Sa inafdan yung mag-hadji, baran-baran niya magdua. Inafdan. Kasi pag kaya katanyaman ko nindua ahon niya. Siyo, nakabasa unin bisara mo kaya tasir Allah subhanahu wa ta'ala. On dapat nabisi ko rin na waktu yun, pagdoa mo pang subhanahu wa ta'ala. Bukong nabisi ka uno, misara kag tumarya mo, warong puspa ida niya. Amuyad to. Sambi na sa diya uno, tumuo ko yung matasukan. Pagtugom si matasuka, umarap na ka pa mo dalipa. Na, inangon mo roon, bukong magwayangan ka sa alas sakina, iwan uno iwan panaw ka mahantap doon iwan sin pagdikin mo pa Allah subhanahu wa ta'ala bukon kaagi ulak ka kad tumari tuulawa paunang patay ko sa sumakaw sakina ka mo at hindi mo tumtum ko patuan nyo Rabbul Alamin ubos pag-awot nyo pa mo sa dalipa depende na tao, on waktu, kayo dumatong, panag na ang pawakto. Sa nagbabangin, ini siya, di matong na. Inkaywanan, doon na katunga, doon na kinkaywanan, sambil na sa uno, pasip pa dyan, dumatong kayo. Pagka uno, jahma. Hinang umamon sa dalifa, sumambayang kau, turak at maghrib. Pag-uus, kasalong mo inunuin, inisya do rakaat. Doon na ka, takdim ta'akhir. Ang waktu di matong ka waktu niya, sumayin ko, 2 rakaat, maghrib pag-uus, isya do rakaat. Amad ko. Pag-uus ang pagka magmabit doon. Inuko man si magmabit doon ang mujdalipa. Mujdalipa, yung pa si mga ulama, lang si kaywanan rukun, lang si kaywanan wajib, lang si kaywanan sunna. Nag-ukong wajib, rukun, pag-aayat, faida afadtum min arafatin, fadkurong na indal masyaril haram. At yung masyaril haram yung pag-aram mo ng arafa. Yung masyaril halal, amunin in, ay mujdalipa yung masyaril haram. Yung masyaril halal, amunin in Mujdalipa ay in Arafah. May tanyan sa Masyal Haram pagka in Mujdalipa nakasod sa mali pauno pa haram. In Masyal Halal pagka in Arafah nakakuha sa pauno pa haram. Amo yung pag-anon. Kaya na umuro na Mujdalipa sambat na kayo sumay ko 2 rakaat at 2 rakaat Maghrib 2 rakaat uno
isa ang pagkamagmabit doon. Sa imuds dali pa lang si mga ulama yung kaunan niya, huwag na alaming tarjir ito, amo na in, wajib siya. Imagmabit ka muds dali pa. Tiap-tiap wajib, bang mo katinggalan yung wajib, amon pa yung magdamkaw. Doon sa mahdurat, doon kayo unuin wajibat. Nagmabit ko roon, yung kaywanan o judge, doon na kumabato. Muna mo takaddimin, o hindi namang ulam mo takaddim. Wala sa aling kumakaroon bato mo dali pa. Sa sumakawa, inasusunod na aliwasam, kimakasawat, ipagtilo niya uno, ito sa uno, amina, amad to. Ninangom mo roon na mo dali pa, umanti ka roon, matog ka roon, sambil ko abot uno pa dyan. Inwaron uno, inwaron udon niya. Hinta ka udor, biyanasin on, darawata-wata, at o mga kawawaya, at o takasakit, mandari pa yung nisful lail, gumawa sa dinamod dali pa, umarap na sa pamilya, timilo na sa maturo ng uno, at jamalat, amon jamat ulo ka ba? Amon tinunuin, inangon niya. Pangsoy na udor niya, doon siya dali pa maguno, magmabit sambil sa sumambayang pajan. Pag-awot, simpajan to, awal waktu sa sumambayang. Pag-usa sumambayang, adi pa gumawa yung matasuka, insya uno, gumawa na din na, musalip harap na sa mga pa, pamina. Amo tinang unsin, si mga sawa ng udor. Sa intang udor, biasa sa batakay na, at tungaan dom, manya sa gumawa din na musalipat, timilo na uno maon pa, pamina. Ninang unsin, way udor, gumawa sa dinamuds dali pa, hadi pa, sumilaki matasuha. Arak na sa matupa uno pa, pamina, sambil mot na sa batulo na mina, sambil sa timilok na sin Jamatul Aqaba. Jamatul Aqaba, amo na yung malagko uno yung una mo na in, jamanat amo dakula, amo ito paragantilo niya, amo yung pinto uno, bato. Bukong sa kumak sa dakula tuod, bukong sa kumak sa siwi-siwi tuod. Sa kumak sa amo na yung pagyan uno, sarang-sarangat siya. Amo yung pagtakon yung mil'id na. Pag-uus niya magtilo, doon na makasayo no, if'al wala haraj. Kung nagpaham si kayo if'al wala haraj, adi pa sumadyo min nahar. At yung uno yung paunaon nusok. If'al wala haraj, doon na makasayo no, pag yan yung mil'id, amon yung min nahar, inangon na sin sila, o judge. O na rin kaywanan, pag abot si may naat, matus na mati mag-ifada. Tumawap pulahad, ang pamagsay. Iway na kasay takdim. Yung mga ipradatawa, kiran. Sa mga mutamat, so ito sa makatap, yung makauno, makasay had siya. Amad. Unsap kaywanan, paunaw ni magsumbay. Unsap kaywanan, paunaw ni magtilo. Unsap kaywanan, paunaw ni maggunting. Sa sumaw, ang si mga ulama, ipol, wala haraj, magkainang kaudwano song. Ini kaw, makapagtahalul awal pag ano na kaw. Mandiyan ka makauno, makapag, ganti na ko sa unusin, sinihram mo. Doon na ka, tumagna ko, timilo ko sin jamarat. Pagtilo mo, naggunting ko, mandiyan ako maguno, magganti. Sa sumaw, ang tahalul awal, amo ito pagyanon, halla kullu shay illa nisa. Wa idha ramaytum halla kullu shay illa nisa. At yung mga kuring katino na kaw, ikatanya halal ka ba't maling ka amrin baba hindi. Manya na kaw, nagsikaywan na nakalap ko lang, manya ka makapagmamot tawadi. Sa inkaws, sahi, rajah, manya na kaw makapagamot-amot, manya na kaw makapag-uno, makapag-tup-tup, manya na kaw makapag-pindawad yung makapag-uno. Sa sumakawa, di ajajaron kayo mo, no? Isumok ko pa, paasawa mo. At manikalangin niya sa amot sa mga ulama. Natin niya magbinakaw, bangunang inusok, mangunang niya ng umulit to. Pag awot doon, ipalwala haraj, doon nagkuntik ka matutoy, doon pakuharaan, nagpaungas na kaw, at dawa, namon timilong na ako muna, ang pag magkuntik. At nung mag-ipada na ako muna, pag mag-ipada magkuntik ako, ang kanito ipalwala haraj. Sa sunako, impel si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung siya uno, nagtilo, naggunting ang pasabay ang panaguno, nagipada.
Sa doon, ikaw wala haraj, uno yun, ikaw yun nangon. Magsama kayo na ko doon, so, manjay ka uno, magsalin na ko si Usin, sinihram mo. Nahadong manika, ang putag isa. Amon pagtaon, amon, dahil ito tashrik na pag-ianon. Magmabit, na yung mga hujjats doon na uno ha, amin na. Ninukuman si magmabit, wajib. Tiap-tiap nakatinggal sin wajib, magdam siya. At di na magmabit siya roon, dang si mga ulama, akalan niya, isa mawapaupat, jam doon na uno ha. Ang pagmabitan niya. Bukod yung pagmabit doon adlaw, sa yung pagmabit doon dum. Doon nakatumag na kapuas isa, sambi pa, kablay pa dyan ang pagkagumuha. At awas na, estimate mo, magkumiyawat na upat jam na, gumawa na kawataw, sabi tumakad na ko, ito pa dyan uno ha. Amin na. Napag-uusad to, tumakad ko pa, ba'da zawal na isab. Ba'da zawal, amon, lumid na, amon, matasuka, amon sumod yung doon siya. Tumilo na ko sin, tuunin tiluon mo. Tiluon mo yung nuin, insiwi-siwi na mo namon jamarat, amon, jamarat yaon, pito, pangus makompa, sumunod ka niya, pangus mato pamalakbo. Indua rin doon, ng simang ulama, hambok, tilo, hambok, amon, asisiwi, iwala rakula, sumunod iwala rakula, datat, indua mo roon, pangus mato minupitad to, ginawa, sindua, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biasa sinakawas sa uno, Suratul Baqarah. At dinawi dua Jude. Inikma, nang si mga ulama, yung pagtilo doon lang niya, ajamarat, inikman niya, biasin, nataksa ito ng hadith, amunin ka na Aisha, hadith sahih, ikan Ahmad ibn Ambal, ikan Ibn Khuzaimah, iwan kan Hakim, iwasin kan Imam Dahabi, amun na hadith sila sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila at-tawf bil bait aw bis safa wa marwa salam wala mujamarat li iqamati dhikrillah, amma tin hikmah amma tin hikmah amo din hikmah lang niya. Mita niya magtilok-tilok supaya ngay katindog tin pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dami kay pagtawap at sa pawal marwa. Ipagsay pagtilo ajamarat. Inikmar una supaya ikatunay mo pagdikay pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na doon na ka dumo ako biya sinawa sa Baqarah atawa ikaw din din yung ikaw sa kausap mo sa ipagtilo imalayo dahil tanto kakita yung nuin imputi ilong pag-ianon imasok ni sa di na usin siga niya ang nawak baramad to yung nuin inibis sa niya ang nawak ba intilo niya mukang kayo ko intilo mati impito ba to butang minsan at tawa ununing kaputan itilo pa papadilyaw natin pa ano pa patampat yung bukod sa itilo mo ro na murain bato pito itilo mo bukod itilo ununing kaputan itilo mo pa patampat yun nabukod natin betunin mo pag-uus mo ito timilo na talan to matna ko intakaten matu sa patinin weron na matu sa paway niya pag-abot sin do mikang putag duan ha magmabit ni sa runa uno ha amina sambil nabi sambat takain ha upat jamet to sa mga sa sumabeng pala doon na pag-uusad to
magbalik sa pabay nato yung takaten, magbalik paten. Ang takaten sa lunas sa lom si uno, sinten niya mag-stay. Sa inyo arong biya sing kaltan niyo, kamamuan, amun, di alam sin, mismo si Ma'am Naka, amun way mga nakasukay roon na muntena unwa. Amin na yaon, na simusukay ako ato kayo nagbalik pa, doon yung kayo magbalik pabay niya. Pag-uwas pag-domed to, ang pamagmabit, at tawa paggana ka na, tapos magmabit at paggana ka na mataas sungad to, ang patimilo. Yung pagtilo, uno, ba na zawal, ba asin pagtilo, may kang putang isa. Bukon lang niya timilo ka, akab na zawal. Ang kayo na magtilo, mga isag sa natimilo na. Niya kami na nagtilo lang niya yun, wala niya iwan na nagtilo. Di ba yung kao nang iwan yung magtilo, mang, amo kong pagtitilo, timilo na ka mo. Ang una ba, tayo maumbay ng ibadat sa pamalang mo. Sumambayan ka doon, isagsam si manaat. At yung taltan, doon wakto simpagon sa pagkitilo, timilo ka mo ko na wakto niya. Yung pagkitilo, ba da zawal. Itilo mo ito, ikang putag doon ha. Ba da zawal, tilo mo muna yung pag-usap mo sumudin, pag-usap mo malagbo, damit ka, betri na umuwi asin ikang putag isa. Di maway magtaas dyan, gumawa sa matiroon yung surut niya mo di sa maka. Amin maksud gumawa sa adi pa sa awot no? Maghrib doon. Pasaway sa ali magtaas dyan, pamasama subhanahu wa man ta'azzala fi yawmi wala ithmu alayhi man ittaqa. Niya, wala sa imagunain. Ang piyag-ususan niya. Usin usok niya ito. Usin yung mga inang nero na uno amin na. Pag-usin na mag-uno, timilo. Sawas na yung sa utan ng maghrib. Nang mag-isab siya magpawat ang putag to, magmabit siya sa indomie o pag-uus pag-consumi na ngunit ito. Namoy tinangusin, sila mag-adi. Na yung tawa ko ha. Manjari, in tawaful ifada, iwan lang niya uno. Iwan lang niya. Iwan wada niya, paghahambokon nila. Biya si mga kiran, iwan na si mga ifrad dinakuha ato din naman kayo nagmutamate pag-uwasin sila uno. Sa mutamate lang si kaywanan. Ulama, diyari nila. Pag-uwas magtawap, tagabok mo yung tapon ifada mo. Iwan sin wada mo magsa ikaw. Sa sumakalan si mga ulama, inlas lang yan usok, amo na inunuin. Inwada. Amad ko. Sa mga kumutamat, kadto na kumatiyaw, di pa ko magwada. Mag-ifada na kaw, ang pagkamagsay pag-umos, pag-awot siya tusong na kumoy, ang pagkamagwada. Bukon kaagi, pag-umos magwada, magsay kaw. Saan lang si mga ulama, laman yung mga abeti ng niwala, saan kayo walang to, ikaw lang niya, makusog, inlas nusok, amo na wada. Ito ako. Sen biya kata niya Makkah. O ito wada niya. Ala kulli hal. Insyaallah subhanahu wa ta'ala murah-murahan mamman sa pagbarakaton. Sinang Allah subhanahu wa ta'ala kawo ising kita niyo. Iwan busang tayo kusog. Iwan yung waktu. Amun mausal na to. Akawan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan. Madawat na to. Maksud na to. Amunain maway magadi at taon nini makapagadi siya iwan murah-murahan iyan po yung palusan niya nakauna na ka nakahuli iwan na haji na mabrur na mamay sabing kita niyo pasun silang Allah subhanahu wa ta'ala sindidak niya salamat to dia dunya dagpakadaw kiyama adin ak magpawa subhanaka lamma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Maaf kamu nal niya adlaw ni mangbukod naman na kamauid bukan tumarin para saan uling kapon pa. Alhamdulillah sab ang gabi sambat ko kain ang panagnaan na puwas nagmukadima waktu pa kita lang kumakusog-usog din waktu na to on waktu misan ko mawaya ko mag-ibadat mang kumalamman na di mo na katunay na tubukon ka pagka malamman ako mawaya ko pamasin sa unin lang mama to di mo ikakatka ang kanahawak to pa ko makusog tunay katan masa kusog ko isa sumambari mano siya asal na biyan pag usungin adlaw magsusog nyo rin
Inumosing tayo damig dyan. Inkusog, magalamang. Awak to kaya makusog po sa ito akabay sa Allah subhanahu wa ta'ala kataas. Nabako mo kung masawarit to. Na mandiay ko mga subo. Mang namo kayo nga tadyuma. Mang di na pangasulat to mga sa labi. Makaingat. Pag maapman ka mo, mari adlawin ni biya bukod to na ko biya maruin para saan ko na mga biya mga bukod dito maro dito ungod daw kung biya mga masawakan niyo na kamo ni makati ka. Before kami mag-explain sa namin biya, ikaw, summary na mo, bang pangasubo niyo, pangasubo na kamo. Bago yari pa yung guru, inshallah, kajawaban sila din mga pangasubo. Ipasalin explain ko yung ganang na, amin bang uno naman hinangon na to, ibang sin, mga biya din, mag-start yun na inshallah.